na trending ngayon guys yung mga videos, yung mga short films ni VinCentiments, diba? Nakakatawa siya pero may mga lessons tayong nakukuha and yung mga bata talaga patama ng bonggang-bongga, alam mo yun? Especially yung tawa ko ng tawa doon yung kung pwede lang, diba? Kung pwede nga lang talaga. Kaso bakit? And then yung yung alamat ng ng pero yung pinaka-favorite ko na short film na ginawa niya guys is yung about sa pagiging Jowable, o diba? Meron na yung part 1 and part 2. Aminin mo, nakarelate ka talaga doon, diba? Kasi ako, nakarelate ako. Charot! So ayun na nga, diba? So, paano nga ba talaga maging Jowable? So in this video guys, gagawa ko ng isang makeup tutorial kung paano nga ba maging Jowable. So without further ado, let's do this! So unang-una, ugaliin nating linisin ang pagmumukha bago tayo mag-apply ng makeup. Para naman ma-wash out lahat ng dumi at libag. At syempre, bonggahan mo na rin yung skin prep mo para naman lahat ng ilalagay mo kapit na kapit. Yung hindi ka kailanman iiwan. And after all of that, let's begin with foundation. Siyempre, itago na natin lahat ng mga imperfections para kapitan naman tayo ng mga swerte. Anyway, yung gagawin kong makeup is yung simple lang mga best. Because you know, simplicity is the key. Malay mo, makaharbat tayo agad ng magiging future jowa natin. Next is ang pagbe-bake. So, sa akin, as usual, buong mukha ko talaga yung binibake ko, guys, para sigurado ako. So, habang sineset natin yan, magkikilay na tayo. So, usong-uso ngayon yung straight na kilay. Yung walang arc. Dahil dyan, makikiuso tayo. Malay mo, dahil dyan, diretso rin ang pagtingin sa'yo ng magiging jowa mo. The next level na tayo mga best. So, the eyeshadow na. Pero dito, sisimplihan lang natin. Pero yung malakas maka-fresh pa din guys. And then after nyan, maglagay tayo ng very thin na liquid eyeliner. At kung ready ka na talagang maging fresh, i-dust away mo na yung binake natin. And then, mag-apply tayo ng pressed powder pero yung very light lang. And the next na dyan is ang pagkukontour para naman maging hugis-pigas tayo kahit paano. Munti ko na tong malimutan guys. Of course, don't forget to apply the one and only mascara. And then next na dyan is the blush on. So let's achieve the rosy cheeks mga best. At para lalo tayong maging fresh, let's add the highlighter. Ito daw na dito best. Yung laban na laban. Yung alam nila na wala kang uurungan. At syempre, wag mo rin kakalimutan yung pang-finale natin na lipstick. So, gawin nating ombre. Yung uso ngayon yung nagpe-fade para magmukha kang masikip. So, we're done mga best. Tara na! Rampa na! So, ayan na. Nararamdaman mo na bang magkakajowa ka na? Ako hindi. Anyway guys, alam ko namang hindi to sapat para maging jowable tayo. Siyempre, kailangan din natin ng, ibang method. Ang kalandian. Charot! So anyway guys, this video is only for fun. Huwag niyo po masyadong seryosohin tong mga pinagagawa natin, Pampadagdag saya lang to sa ating mga buhay-buhay. Anyway guys, I believe hindi man tayo magiging jowable ngayon pero in the future malay mo, 'di ba? At hindi natin kailangan maging jowable dahil tayo ay dapat daw maging valuable. So relax lang mga best, may darating na para sa atin. Nilaan niya ni God. Antayin niyo lang. Ako nga ilang taon lang, nag-aantay pa rin. Charot! So that's all for this video. I hope you really like it by hitting the thumbs up button. At kung gusto nyo po palang ma-update dito sa aking channel, wag nyo pong kalimutang i-hit ang bell icon dyan sa baba para naman ma-notify po kayo kung meron akong mga bagong videos dito sa aking channel. And of course, don't forget to put a comment, share this video,
and subscribe! So yun lamang po. Thank you so much. Bye-bye!